Welcome po sa isa na namang thrift house restoration. Sa episode na to, ang gagawin natin ay isang low cost restoration ng mga suede nyong sapatos. Meron tayo ngayon dito isang Nike Court Royal Suede. And ang ipapakita namin dito ay kung paano maglinis at paano mag-redye ng mga gantong material ng sapatos. Kaya samahan niyo kami and let's go! So una, lilinisin muna natin yung sapatos. And ang first step is tatanggalin muna natin yung laces niya. O, di ba? Ang galing. From right pair naging left pair siya. Nawawala kasi yung isang shoe tree. Ang meron lang tayo is yung pang left pair. And second step, huwag nyo kakalimutan, lalagyan nyo siya ng shoe tree. Para pag nililinis, nakakatulong yan sa pag-maintain nung shape nung sapatos. And ang gagamitin nating panlinis sa kanya ay tubig, shampoo, and dishwashing liquid. Hahalo-haluin mo lang siya. Hindi tayo gagamit ng matatapang na solution ngayon para hindi mag-bleed yung suede niya. Ang gagamitin nating palinis sa kanya is yung hard bristle brush para mabuwaghag niya yung suede nitong sapatos. So after nyo po linisin yung sapatos, papatuyuin muna natin siya. Kapag papatuyuin nyo siya, huwag nyo po siyang ibibilad sa araw para hindi titigas yung suede niya. Mas magandang papatuyuin nyo lang siya indoor. Kung pwede nyo siyang itapat sa electric fan. Ganyan. So hintayin muna natin siyang matuyo. Pag natuyo na siya, gagawin na natin yung pagre-redye ng suede niya. So guys, after nating patuyuin yung sapatos, babrushin muna natin siya para magbuhag ulit yung suede niya.
After natin siyang brushin, tingnan nyo, bughag na ulit yung suede niya. Tetapan muna natin yung midsole niya para if ever mag-bleed man yung dye niya, minimal na lang yung lilinisin natin dito sa midsole niya. So after nating i-tape yung midsole niya, pwede na natin siyang i-dye. Ang gagamitin natin is itong Venus dye or Jobus. Mabibili natin to kung san. Actually, nabili ko to dun sa 10-10. Doon ko siya nabili. 10 piso lang siya, isang sachet. So, quick tutorial kung paano tinitimpla yung ganito. So, pwede na tayo. Ito na yung timplado. Gagamit tayo ng brush. Kahit anong brush pwede nyo gamitin. Ito, nakuha ko lang kay Mrs. Pang makeup talaga kasi kung makikita nyo yan, nagbebenta siya ng mga makeup. So, itong nakuha ko to sa dresser niya. So, gagamitin natin. Pwede rin pala kayong gumamit ng bulak para dito. Kung wala kayong brush. Make the ground shake. And ito na po siya after niyang matuyo. And since ang ginamit natin sa kanyang pang dye is yung mumurahin lang, I wouldn't suggest na gagamitin nyo siya kapag maulan kasi malaki yung possibility na mag-bleed yung suede niya. Unless na meron kayong waterproofer spray. Yan, sprayan nyo lang siya, marerepel niya yung kahit anong basa para hindi mag-bleed yung suede niya. Kung nagustuhan mo tong video na to, hit mo na yung like button and subscribe na rin para sa mga susunod nating tutorial video. So, maraming salamat po sa panonood and kita-kits po ulit sa susunod na video.